Isang mapagpalang hapon po sa inyong lahat, kapatid sa pananampalataya. Nasa ika-33 linggo na tayo ng karaniwang panahon. Sama po natin ngayon sa ating Santa Misa ang mga sumusunod na intensyones. Para sa pasasalamat ni na Pamilya Bacchiano, Pamilya ni na Ruby Bonifacio, Pamilya Quezon, Pamilya Resurrection. Para sa karawan ni Alia Resurrection. Para sa espesyal na kahilingan ng St. Jude Tadeus Parish Fiesta Committee 2021-2022. Emeline Guevara Angeles, Justin Gabriel Angeles, pamilya ni na Lenin at Evelyn Malang, pamilya ni na Eduardo Giros, pamilya Paldeng, Mary Manet Pineda, Maribel Mandela, Maria Remedios Velasco, pamilya ni na William Russell Malang, Michelle Pauline Deirit, Alicia Ann Tapnyo, Justin Cale Ramos. Para sa mabilis na kagalingan at kaligtasan ni na Alfredo Arce Sr., Maylin Soberano, Benson Ong Sr., Carmelita Tiglao, Nilo Odan, Cecilia Kiambao, Luther Lopez, at ang lahat ng mga kapatid nating may sakit. Para sa gabay at proteksyon ng banal na Espiritu, kina pamilya ni na Ani Rason, pamilya ni na Antonio at Josepina Guevara. Para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ni na Norma, Marian Ocampo, Nancy Ocampo, Gerald Amado de Mata, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Cesar David, Melencio Senior, Bonifacio, Maria Nena, Lourdes, Irineo, Benilda, Juan Paulo, Paz, Arnold Basco, Virgilio Manalastas, at ang mga kaluluwa sa purgatorio. Ganun din naman para sa kagalingan at ng bawat isa sa atin laban sa COVID-19. Para sa mabilis na kagalingan ng mga kapatid nating dinapuan ng mga pandemyang ito. Para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ng mga kapatid nating yumao dahil sa COVID-19. Para sa kaligtasan ng ating mga kapatid na frontliners. Magsilod po tayo para ating pagdasal ang Oratio Imperata. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu. Mahabagin at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 at nagpapahirap sa marami at kumitil ng maraming buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipagadya kami ng iyong mapaghilom na kamay mula sa takot sa karamdaman at sa kamatayan. Itaguyod mo kami sa pag-asa at pagtatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming pagsisikap na mabakasan ng bakuna ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malakipan ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod, at ipagsanggalang sa karamdaman. Tinataas namin ang mga nagdurusa, makamtanawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapan mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitan mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa,
Malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Inihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ang Espiritu Santo, isang Diyos, magpa sa walang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyo, patnubay, mahal na ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa mga pangangailangan at ipagadya mo kami sa lahat ng kasamaan. Maluwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, mapagpagaling sa may sakit. San Rafael Arcangel, San Jose, San Roque, San Judas Tadeo, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calunsod, Santo Cristo del Perdon, sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Banal na Espiritu. Amen.
Wika ng Panginoon, ang aking binabalak ay tungo sa kapayapaan, hindi sa kapighatian. Tatawagin ninyo ako at sasagutin ko kayo. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Mga kapatid, tipon-tipon tayo dito upang sumamba tayo sa Diyos na lumikha sa atin at nagpangako sa atin ng buhay na walang hanggan sa Kanyang kaharian. Ipagdasal natin ang isa't isa, ang ating mga minamahal sa buhay, yung mga nagkakasakit at nag-aalinlangan dito sa sitwasyon natin ngayon. Ipagdasal natin yung mga namumuno sa atin upang maglingkod sila sa atin na mabuti nitong pandemya. Aminin natin ang ating mga kasalanan at tanggapin natin ang awa at pagpapatawad ng Diyos. Panginoon, maawa ka. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, maawa ka. Kristo, maawa ka sa amin. Panginoon, maawa ka. Panginoon, maawa ka sa amin. Kaawaan tayo ng makapangyarihan Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay niyang walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Lubin mo, Panginoon namin Diyos, ng aming pamumuhay ay laging malaan sa iyo at ang aming kaligayahan ay di magiging ganap kung hindi paglingkuran ang may gawa ng lahat ng biyaya. Alang-alang sa anak mo na si Jesucristong Panginoon namin, nabubuhay at naghahari kasama mo at ng banal na Espiritu
magpasawalang hanggan. Amen. Maupo tayo. Pakinggan natin ang salita ng Diyos, ang Propeta Daniel na nagpapaalala sa atin na sa wakas, may binabalak pa ng Diyos na mas importanteng kapayapaan at kalagayan ng tao kaysa sa inaasahan natin dito sa mundo. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Daniel. Sa pagkakataong yaon, darating si Miguel, ang makapangyarihang bantay ng Israel, at magkakaroon ng matinding kahirapang hindi pa nangyayari kailanman. Ngunit, maliligtas ang mga kababayan mong ang pangalan ay nakasulat sa aklat ng Diyos. Mabubuhay ang marami sa mga namatay sa lahat ng panig ng daigdig. Ang iba'y sa buhay na walang hanggan, at ang iba'y sa kaparusahang walang hanggan. At yaong may pagkaunawa at umakay sa marami tungo sa kabutihan ay magniningning na parang tala sa kalangitan, magpakailanman. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan, Diyos ko ang aking dalangi, ako iyong tangkilikin. Ulitin po natin. Diyos ko, ang aking dalangi, ako'y iyong tangkilikin. Ikaw lamang, Panginoon, ang lahat sa aking buhay. Ako'y iyong tinutugon sa lahat kong kailangan. Ang biyayang kaloob mo ay kahanga-hangang tunay. Nababatid ko na ika'y kasama ko oras-oras. Sa piling mo kailanmay, hindi ako matitinag. Diyos ko ang aking dalangi, ako'y iyong tangkilikin. Kaya't ako'y nagdiriwang, ang diwa ko'y nagagalak. Ang lagi kong nadaramay, hindi ako matitinag. Pagkat di mo tutulutang ang mahal mo ay malagak, sa balon ng mga patay, upang doon maaagnas. Diyos ko ang aking dalangin, ako iyong tangkilikin. Ituturo mo ang landas ng buhay, ang hahantungan. Sa piling mo'y madarama ang lubos na kagalakan. Ang tulong mo'y nagdudulot ng ligayang walang hanggan. Diyos ko ang aking dalangi, ako iyong tangkilikin. Sa pangalawang pagbasa sa sulat sa mga Hebreo, na ipapaalaala sa atin na si Kristo, ang tunay nating pare, ang magtataguyod sa atin upang madatnan natin ang tunay na kaligayahan sa santuaryo ng Diyos. Pagbasa mula sa sulat sa mga Hebreo. Bawat saserdote ay may nakatayong naglilingkod araw-araw at naghahandog ng iyon at iyon ding mga hain. Subalit, hindi makapapawi ng kasalanan ang mga haing iyon. Ngunit si Kristo ay minsan lamang naghandog dahil sa mga kasalanan at iyo'y sapat na. Pagkatapos, lumuklok siya sa kanan ng Diyos at naghihintay siya roon hanggang sa lubusang pasukluin sa Kanya ng Diyos ang Kanyang mga kaaway. Sa makatuwid, sa pamamagitan ng isa lamang paghahandog, ay Kanyang pinapaging banal magpakailanman ang mga nililinis niya. Sapagkat ipinatawad na ang mga kasalanan, hindi na kailangan pang maghandog dahil sa kasalanan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo po tayo para parangalan ng ating mabuting balita. Tayo pong lahat
Manalangin walang humpay, samantalang hinihintay si Jesus na poong mahal. Hallelujah. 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 Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Pakinggan natin ang mabuting balita ng Panginoong Hesus ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, sa mga araw na iyon, pagkatapos ng mga napakalaking kapighatian, magdidilim ang araw, hindi magliliwanag ang buwan, malalaglag mula sa langit ang mga bituin, at mayayanig ang mga kapangyarihan sa kalawakan. At makikita ang anak ng tao nasa alapaap, dumarating na may dakilang kapangyarihan at malaking karangalan. Susuguin niya ang kanyang mga anghel sa apat na panig ng daigdig at titipunin nila ang mga hinirang ng Diyos mula sa lahat ng dako. Unawain ninyo ito, ang aral mula sa puno ng Logos. Kapag sumisipot na ang mga dahon sa sanga nito, alam ninyong malapit na ang tag-araw. Gayon din naman, pag nakikita ninyong mangyayari ang mga bagay na ito, malalaman ninyong malapit na ang panahon ng pagpaparito ng Panginoon. Nagsisimula na. Tandaan ninyo, magaganap ang mga bagay na ito bago mamamatay ang mga taong nabubuhay sa ngayon. Mawawala ang langit at ang lupa, ngunit ang salita ko ay hindi magkakabulang. Ngunit walang nakakaalam ng araw o oras ng pagsapit niyon, kahit ang mga anghel sa langit o anak man, ang Ama lamang sa langit ang nakakaalam nito. Ito ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Jesucristo. Mabuting balita ba ang sinasabi ni Jesus sa atin ngayon? Kailangan natin mabuting balita sapagkat dumadaan tayo sa mahirap na krisis sa kasaysayan ng mundo. Mahigit 5 milyon na ang namatay nitong pandemic. Dito sa ating bansa, more than 40,000 na ang yumao dahil dito sa pandemyang ito. Sa Amerika, pinakamayaman at makapangyarihan na bansa sa mundo ngayon, more than 780,000 na ang namatay. Sa Europe, mas marami pa kaysa dito sa Pilipinas. Doble sa Germany, doble sa Italy, triple sa France, ang bilang na namatay dito sa COVID. Sinasabi ng mga namumuno, medyo nakokontrol na natin, but hindi natin alam kung ano talaga ang mangyayari. Mga kapatid, ito ang sinasabi ng ating binasa sa salita ng Diyos ngayon. Darating ang araw na lahat ng ating nasanayan ay mawawala, masisira. We did not expect this. We thought our science
and our economy would be strong enough for any pandemic. Now, we are not sure. What we are sure of is that everything will come to an end. Lahat ng bagay ay magwawakas. Magwawakas ang mundo, hindi ba? Magwawakas ang kapangyarihan ng mga imperyo, hindi ba? Nasira din ang Imperyong Romano. The Roman Empire came to an end. It was the most powerful empire at that time. Ganon din yung mga sumunod. Spanish Empire. Doble ngayon ang bilang na namatay sa Espanya kumpara sa Pilipinas. Ganon din ang British Empire. Mga kapatid, siguro nalilimutan natin na ang buhay at kakayanan natin bilang tao dito sa mundo ay may limitasyon. At nakakalungkot na isipin ito. Ngunit ito ang katotohanan ng lahat ng mga material at pinansyal na inaasahan natin ngayon, hindi yan ang makakaligtas sa atin. Our economic, our industrial, our scientific improvements, they can all come collapsing very quickly, and they will collapse because the world as we know it, our life as we know it, will come to an end. Huwag natin kalimutan yan. Ngunit, hindi tayo dapat malungkot sapagkat kailangan magwakas ang mundong ito upang makamtan natin ang kinabukasan na hinahanda ng Diyos para sa atin. Ang huling libro ng Biblia, ang pamagat niya ay Apocalypse, hindi ba? Revelation. Nagpapahayag sa atin kung ano ang plinaplano ng Diyos para sa atin. Ang ating pagsikapan ay hindi dapat yung material, economic, industrial, and scientific progress. Kailangan natin pagsikapan ang kabanalan na siya ang dahilan kung bakit tayo ay linikha ng Diyos. That is our only salvation. That is the only true meaning for our human existence. That is the goal that will never end. We are in apocalyptic times. Sa isip ng mundo, nakakatakot ang apocalypse. But sa mga may pananampalataya, ibig sabihin ng apocalypse, pagpapahayag Revelation. The destruction of this world is a necessary premise for the new world that God is planning for us. Huwag natin kalimutan yan. The fullness of our human existence is not progress and success in this world. It is our growth in the Spirit of God, in the holiness of God, in the love of God. May nangyari dito sa ating bansa this past few years. May isang pulubi. Did you hear about him? Si Darwin Ramos. Isang batang hindi nakapag-aral, nagpapalimos na lang kasi hindi naman makatayo. He died at the age of 17. But maraming natuwa sa kanya. Sa palagay ng marami, itong pulubi na decrepit, baka mas naintindihan niya dahil sa kanyang paghihirap ang ibig sabihin ng ating pagkatao. They are preparing to make him a saint. Saint Darwin Ramos, isang namumulubi
sa EDSA. Siya maging ehemplo natin sa pagsisikap natin. Hindi para sa kayamanan, hindi para sa kaligayahan dito sa mundo, kundi para sa kabanalan na yan ang nagbibigay ng tunay na halaga sa ating pagkatao. Our readings today can be called apocalyptic. Everything will pass away, sabi ng ating mga readings. But our high priest Jesus leads us to the true goal. The human life, the human existence has no meaning except in the direction of the God who created us in His image and likeness. We will never have complete happiness and success in this world. The true happiness and the true success that we must strive for is what God is preparing for us when this world will come to an end, when our life will come to an end. Pagsikapan natin, higit sa lahat, maski hindi tayo maging mayaman, maski matulad lang tayo kay Darwin Ramos, basta nauunawaan natin na higit sa lahat, makamtan natin ang kabanalan na siya ang dahilan kung bakit tayo linikha ng Diyos. Amen. Baguhin natin ang ating pananampalataya sa banal na Diyos, kay Jesucristo at sa banal na Espiritu. Tumayo tayong lahat. Sumasampalataya ako Sa Diyos, amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, Panginoong nating lahat. Nagkatawan tao siya, lalang ng Espiritu Santo, pinanganak ng Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanawag sa kinaroroon ng mga yumao. Nang may ikatlong araw, nabuhay ng muli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos, amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumula at paririto, at uhukom sa mga nangabuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamaan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Mga kapatid, ipinapaalala sa atin ngayon ng ating pananampalataya na tayo ay papalapit na sa bagong langit at bagong mundo na pagpapasiyahan ng ating asal sa buhay na ito. Sa harap ng ating mga paghihirap ngayon, idalangin natin sa Panginoon ang kailangan nating tulong para tayo ay maging banal, katulad sang-ayon sa Kanyang balak nung tayo ay linikha. Anong itutugon natin sa mga pananampalataya? Panginoon, dinggin mo kami. Panginoon, dinggin mo kami. Patuloy nawang gabayan ng mga lider ng simbahan, ang bawat mananampalataya tungo sa tamang landasin sa kabila ng kanilang mga pagkukulang at kahinaan. Manalangin tayo. May taguyod nawa ng mga punong bayan ang isang lipunang makalangit, makatarungan at mapagmalasakit sa pamamagitan ng kanilang tapat na paglilingkod. Manalangin tayo. Magsimula nawang magbagong loob ang mga taong nalulugmok sa pagkakasala, dala ng kamunduhan, abuso at karahasan. Tahakin nawa nila ang landas ng pagpapatawad at pagbabagong buhay. Manalangin tayo. Hilumin nawa at bigyan ng pag-asa ang mga taong nagdurusa
Dahil sa salot ng COVID-19, bigyan mo rin ng sapat na lakas ang mga nag-aalaga sa kanila, lalong-lalo ng mga frontliners. Manalangin tayo sa Panginoon. Salubungin nawa ang mga anghel at mga banal, ang mga kapatid nating pumanaw. Manalangin tayo. Dinggin mo kami. Sa ilang Tahimik sandali natin. at katahimikan, taas natin sa Diyos ang ating personal na kahilingan. Ganon din ang mga taong lubos na nangailangan ng ating panalangin. Panginoon Diyos, darating ang iyong anak na si Jesucristo upang hatulan ang mga nabuhay at mga yumao. Itulot mong mabuhay kami sa iyong pagpapala ngayon upang sa araw ng paghuhukom, mapatuloy kami upang mabuhay sa iyong kaharian magpakailanman. Amen. Amen. Pagpatuloy natin ang banal na misa. May we come to see you. In our wash me, O Lord, of my sins, and cleanse me of my iniquity. Tumayo tayo mga kapatid at ipanalangin ng sakripisyong inahalay natin kasama ni Jesus ay maging kalugod-lugod at katanggap-tanggap sa Diyos Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong pag-ahayin sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan, at sa buong sambayanan niyang banal. Isinasamo namin, Panginoon, ng aming abang na handog sa iyo ay magpadinga sana sa amin ng pananampalataya, pag-asa at pag-ibig at magpatibay ng aming kalooban alang-alang kay Kristo naming Panginoon. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Itaas sa Diyos ang iyong puso't diwa. Tinaas na namin sa Panginoon, Pasalamatan natin ang Panginoon natin Diyos. marapat na siya pasalamatan. Tunay ngang marapat at matuwid, angkop at nakakagaling, na lagi kaming magpasalamat at magpuri sa iyo, O Amang Banal, Diyos na makapangyarihan at walang hanggan. Walang tigil ang pagtawag mo sa amin patungo sa isang bago at masaganang buhay. Diyos ka ng awa at pag-ibig. Lagi kaming
nakahandang lagi kang nakahandang magpatawad sa amin. Inanyayahan mo kaming mga makasalanan na umasa sa iyong kapatawaran. Paulit-ulit kaming lumabag sa iyong kasunduan. Subalit hindi mo naman kami pinapabayaan. Sa halip, sa pamamagitan ng iyong anak na si Jesucristo, higit mo pang iugnay ang iyong sarili sa sangkatauhan, sa isang bukluran na hindi mapaparang. Ngayon na ang panahon ng biyaya at muling pakikipagkasunduan upang magbalik loob sa iyo ang bayan mong banal at makapagbago kami kay Kristo ng anak mo. Inanyayahan mo kaming naglilingkod sa sangkatauhan sa pamamagitan ng pagbubukas ng aming mga puso sa kaganapan ng iyong banal na Espiritu. Kaya kasama ng mga anghel at mga banal sa langit, ipinagbubunyi naming walang humpay ang iyong kabanalan. Umpisan natin ang pinakabanal na bahagi ng misa. Sumama tayo sa diwa ng panalangin Eucharistica. Ama namin sa langit, sa simula pa lamang ng panahon, ay lagi mo nang hold it closer to my eyes. Ay lagi mo nang isinasaalang-alang ang kabutihan ng iyong bayan upang matulad kami sa iyong kabanalan. Lingapin mong may magandang kalooban ang iyong bayan na natitipon ngayon sa iyong harapan. Ipadala mo ang kapangyarihan ng iyong Espiritu upang para sa amin ang kaloob ng mga ito ay maging katawan at dugo ng mahal mong anak na si Jesucristo, na sa kanyang pamamagitan kami rin ay naging mga anak mo. Nung maligaw kami ng landas at hindi na namin makita ang daan patungo sa iyo, lalo mo kaming minahal. Si Jesus ng iyong anak, wagas at walang kasalanan, ay isinuko niya ang sarili sa amin at napako namin siya sa krus. At bago niya idinapa ang kanyang mga kamay sa pagitan ng langit at lupa, bilang walang hanggan tanda ng iyong pakikipagtipan, ninais niyang ipagdiwang ang banal na hapunan kasama ang kanyang mga kaibigan. Stay here. Nung sila'y nagsasalo-salo, kinuha ni Jesus ang tinapay, nagpasalamat sa iyo at nagpuri, hinati-hati niya iyon at ibinigay niya sa kanyang mga alagad na ang wika, tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog ng dahil sa inyo. Pagkatapos ng kainan, taglay ang kaalamang kailangan niyang muling papagkasunduin ang lahat sa kanyang sarili sa pamamagitan ng dugo ng kanyang krus
Kinuha ni Jesus ang kalis na may alak, muli kanyang pinasalamatan, O Amang Banal. Ibinigay niya ang kalis sa kanyang mga kaibigan na ang wika, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo. Dugo ng bago at walang hanggang tipan. Aking dugo na para sa inyo at para sa lahat ay ibubuhos sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito bilang pag-aalaala sa akin. Tugunan natin ang misteryong ito sa pamamagitan ng ating pananampalataya. Ginagawa namin ito, Ama, sa pag-aalala kay Hesu Kristo, ang aming kaligtasan at ang kapayapaan namin magpakailanman. Ipinagdiriwang namin ang kanyang kamatayan at muling pagkabuhay at umaasa kami sa pagdating ng araw ng kanyang pagbabalik upang pagkalooban kami ng ganap na kaligayahan. Kaya inialay namin sa iyo, O Diyos na tapat at totoo, ang sakripisyong nakapagbabalik sa amin sa iyong pakikipagkaibigan. Ama, nagmamahal mong tunghayan ang iyong mga tinawag na makibahagi sa sakripisyo ni Hesu Kristo. Sa kapangyarihan ng iyong banal na Espiritu, gawin mo kaming isang katawan na nahango sa anumang di pagkakasunduan. Papagisahin mong lahat ng aming mga puso at diwa, kasama ng aming Santo Papa na si Francisco, ng aming mga obispo. Tulungan mo kami na sama-samang gumawa para sa pagdating ng iyong kaharian hanggang sa wakas na humarap kami sa iyo upang makibahagi sa buhay ng iyong mga banal kasama ng nahihimlay naming mga kapatid na inihahabilin namin sa iyong awa. At ligtas na sa anumang lilim ng kamatayan, magiging bahagi kami ng iyong sanglinikha at magpasalamat kami sa iyo kasama ni Hesu Kristo ang aming Panginoon na muling nabuhay. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at pupuri ay sa iyo, O Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Itinuro ni Jesus sa atin na ang tunay nating Ama ay nasa langit, kaya tagalangit din tayo. Magdasal tayo ngayon sa Ama natin sa langit, katulad ng itinuro ni Jesus sa atin.
Hayaan mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin, O Panginoon, na iligtas mo kami sa lahat ng masama, pagkalooban mo kami ng kapayapaan sa aming kapanahunan, upang sa tulong ng iyong awa ay lagi kaming maligtas sa kasalanan at malayo sa lahat ng ligalig, samantalang iniintay namin ang muling pagbabalik ng aming tagapagligtas na si Hesu Kristo. O Panginoong Hesu Kristo, ipinangako mo sa iyong mga alagad, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Aking kapayapaan ang ibibigay ko sa inyo. Huwag mo sanang isaalang-alang ang aming pagkakasala, kundi ang pananampalataya ng iyong bayan at pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa kasisiyan ng iyong kalooban, nabubuhay ka't naghahari magpasa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoong Hesus ay sumainyo lahat. At sumainyo rin. Ipamahagi natin sa isa't isa ang kapayapaan na tanggap natin kay Kristo. Peace be with you. Peace be with you. Panginoong Hesus, ang pagtanggap namin ng iyong katawan at dugo ay huwag sana magdulot sa amin ng kaparusahan, sa halip alang-alang sa iyong awa, ay pakinabangan sana ng aming kaluluwa at katawan. Narito ang anak ng Diyos, si Hesu Kristong tagapagligtas natin. Mapapalad tayong inanyayahan niyang tumanggap sa Kanya ngayon. Panginoon, hindi ako karapat-dapat magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ang katawan at dugo Amen. ng Pang ni Hesu Kristo ay naway ingatan tayo hanggang sa buhay na walang hanggan. Amen.
katawan ni Kristo. Ang katawan ni Kristo. Dapat ang katawan ni Kristo. Mabuti sa akin ang malapit sa Diyos at umasa sa Panginoon.
Pakinggan natin ang mga announcements. Announcement. In preparation for the solemnity of the Christ, the King on Sunday, November 21, our parish shall hold the Triduum from Wednesday to Friday, November 17, 18, and 19, this coming week before the celebration of the Eucharist at 6:30 in the evening. Our solemn commemoration of Christ the King starts with the 6:30 p.m. anticipated Mass on Saturday, November 20. May we therefore invite you to come and join us in the Triduum in our celebration of the solemnity of Christ the King. Let us not miss this one important event in our liturgical calendar. Thank you. Tunay na sinasabi ko sa inyo na ang lahat ng iyong panalangin ay kung may sumasampalataya na iyong matanggap at makakamit wika ng Panginoon. Tumayo tayo at manalangin. O Panginoon, tinanggap namin ang biyayang kaloob ng banal na sakramentong ito. Yayamang tinutupad namin ang pag-aalaalang ipinag-uutos ng iyong anak. Hinihiling namin ng aming pagkakaisa at pagmamahal sa Kanya ay umunlad alang-alang din kay Jesucristo, naming Panginoon. Amen. Let us close by asking the Blessed Mother to help us during this pandemic crisis. We say together, Hail, Holy Queen. Mother of mercy, Hail hail our our life, life. our sweetness, and our hope. To you do we cry. For banished children of Eve. To you do we send up our sighs. Mourning and weeping in this valley of tears. Turn then, O most gracious Advocate, thine eyes of mercy towards us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of your womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary, pray for us, O Holy Mother of that God. we may be made worthy in the promises of Christ, Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Mary, health of the sick, Pray for us. Mary, refuge of sinners, Pray for us. Saint Peter and Paul, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Jude, Pray for us. Holy God, Holy Holy Mighty Mighty One, Holy Immortal One, Have mercy mercy on us and on the whole. Sumainyo ang Panginoon At sumayin niyo rin. at pagpalain tayong lahat ng makapangyarihan Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ipagpatuloy natin ang pagmamahal at paglilingkod sa Diyos at sa isa't isa. Salamat sa Diyos.